Hi guys! It's me, Michelle V! And heartily welcome sa aking YouTube channel. Hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Good morning! Ang oras ngayon is 7:30 in the morning and I already make my breakfast. Ito nyo guys, ayan, make my breakfast. Hindi ko pala to charot. Hindi, ako nagbalot nito, charot. Ito, ayan siomai, ayan. Pinalot ko yan doon sa, kumbaga, anong balot? Yung nag-wrap ba? Charot, hindi mo lang magano yung boses. Ayan, yung nandun kasi ako kahapon sa bahay ng aking kaibigan, which is nagkita-kita kami doon na magkakaibigan. And patayin ko dito para, hindi. Nagkita-kita kaming magkakaibigan doon sa bahay ng aking kaibigan. Ayan. So, yun. Tapos, ayun. Ang usapan kasi namin is kakain kami ng siomai. So, ito guys. Ako ang nag-ano nito ganon. At nag-drop. Ayan. So, ito yung aking take home. So, ito yung kakainin ko ngayon. Hanggang lunch na yan sa guys. Aray ko sa ulo ko sa init yata. Sobrang init kagahapon guys. Ayan. So, nag-enjoy kami kasi nga, alam niyo yun, tayong mga Pinoy, pag tayo magsama-sama, is talagang masaya talaga. Tapos nagdala din ako ng isang, tawag ito, ayan. So, diba? Ang aga, ito ang aking almusal. Tawag ito? Heavy breakfast. Heavy breakfast. Brunch ito, guys. Brunch ito. Kasi ako may dami akong labahan dyan. Maglalaba ako mamaya. Maglilinis ng bahay. So, ayun, kailangan ko na talaga. Kumain. Kasi pagka nagsimula na ako, makakalimutan ko na yung pagkain. So, kakain na tayo, guys. Ang sarap itong dynamite. Ako rin nag nito. Tulungan kami ng aming magkakaibigan. Tulungan kami sa pagluluto. Ganyan. Ang saya ng banding namin. So, shout out sa inyo mga pretty girl. Mga girl, hi girls. Ayan, sige. Okay. Kasi nag-crave kami ng siomai. Kakapanood namin ng siomai sa Facebook ba? Sa mga reels. So, ayan. So, masarap yung siomai kasi may shrimp. Kaya tayong mga gulay. Tingnan, nakikita niyo ba yan? Mga kagulayan. Sarap. Guys, update! Sa labas na ako, grabe ang init. Sobrang init ngayon, kaya ako naka-jacket kasi ayaw kong mangitim ang aking braso. Char! Nasunog ba? Anyways, dito ako umulit dumaan sa pinagdaanan ko dati nung may nakita akong may hinahanap sila. Pero hindi pala yun para sa akin. Kasi, chinek ko din siya. Kaya pala hindi ko maintindihan, hindi pala talaga yun para sa akin. Char! Kumbaga yung yung trabahong yun na nakalagay doon na hinahanap nila is it's not for me. It's not for me. The sushi for you. May sushi for you dito guys. Oh, sarap nito sa malamang. At hindi rin yan para sa akin. Charot. Ayan sushi for you. Ayan. So, kami palang magkakaibigan na nandito na magkakapitbahay. Charot, kapitbahay. Hindi pala kapitbahay. May usapan kami na sushi, pero hindi dito sa sushi for you. Dito malapit lang sa amin.
Doon sa school ko dati may sushi doon. And I'm here again. Ay, just Ginoo. Ano na yung tsura no? Yung picture ko na yun. Parang gusto ko ditong pumasok sa loob ng ng Kinderland. Hindi ko alam kung ano yan siya. But yeah, anyways. Hindi yung sushi for you. Ayun pala, naglalakad tayo guys. Napunta ng DM. Bibilhan ko ng yung bisawa ko. Mag-Rossmann ako ngayon, tsaka mag-DM. Kasi sa DM, bibili tayo doon ng moisturizer. Dahil sobrang init tayo talaga ngayon guys. Tsaka hindi kahit naman hanggang winter kasi pag pa-winter na, kailangan pa rin ng moisturizer para talagang ibang-iba sa ano ba natin. Ganyan. So yun. Tapos, bibili din ako ng toothpaste ng aming bata. At ano din ang asawa ko. Yung shaver, pati ng kanyang body spray. Ganyan. So yun ang aking ganap ngayon. Bibili tayo. Dahil wala na siyang magagamit. Anyway, last na pala yung nandun. So kailangan ko siyang bilhan kasi yun, kailangan talaga ng aking asawa. Kasi yung mga needs. So yun. Anyways, malapit na ako. Dito ako duman sa kabilang part dahil dito hindi mainit. Ako sombrero ako, naka-jacket ako. Mamaya pag hindi ko pa ito kinaya, magpapayong talaga ako. Tapos nakatingin kasi yung mga tao sa sasakyan. Sabi nila, anong nangyayari sa babaeng to? Baliw ba to? Ano kaya to? Jorkita. Which bus is that? And then bus is this. To. So, dito mag-exam. Okay. Ang ganda nito. Ano to? Kasi dumaan ako dati sa kabilang side. Ngayon dito naman sa kabilang side. So, yung mga nakikita ko na mga ako ngayon ko lang nakita eh. But anyway, let's go first here in DM. Okay, so I'll update you later. Update. Tapos na pala ako sa DM. Wala doon yung ng asawa ko, shaver. So, punta ako ng Rossmann. Kasi sana, kung nandoon, hindi na ako pupunta ng Rossmann. So, since wala doon, punta tayo ng Rossmann. Kasi doon lang yun makikita. Doon lang makikita. Yun ang kanyang favorite na shavers, guys. Maganda. At hindi yung skin niya. Kaya, ayun. Let's go. Let's buy. Uy! Char. Alam niyo ba? Uy, wait lang. Ganda. Wait. Hi, guys. Update. Tapos na pala ako. Tinanggal ko yung jacket ko. Mainit eh. Nag-jacket ako, mas mainit lalo. Kaya ayun, tinanggal ko na. Anyway, tapos na ako guys. Nag-ano lang din talaga ako dun sa Rossmann. Tapos may nakita ako sa may labas. Tingin-tingin ba? Nag-aantay para para pagka sakto lang na ng bus ba. Pinubahay. Ayan. So, lang yung kailangan ko. Yan din ang nabili ko guys. Yung mga needs. Mga personal needs. Para sa ito? Personal needs ba? Personal needs. What do you mean by personal needs? Parang ba? Mga hygiene ba? Ganyan. Basta. So, and yes. Init. So, hindi ako bumili ng ice cream. May ice cream sa bahay. Anyway, kagahapon kumain. Doon pala kami ng ice cream doon sa bahay ng kaibigan ko. Gawa siya ng waffle. Hindi na talaga ako nag-video doon guys kasi busy kami. Kanya-kanya kami gawa. And then, ito na yung bus. Dito na yung bus pabahay. Open na agad siya. Parang ang bilis siya nag-open na. Kasi, tsaka gumawa pala din kami ng yung mango sago na may avocado. So yun pala, yun na lang kakainin ko pag uwi ko ng bahay guys. Kasi mainit talaga. So very hot. So ito yung bus namin guys. Pag sa bahay. Sakay na tayo. Wait, saan ang aking carte. Kasi pagka siningil tayo dito. Hello.
Hi guys, I'm back home. Yan ako, i-zoom ko para makita ninyo kung ano yung pinamili natin for today's video. Okay? Yarn. So, yun. Kita niyo na ako. Hindi ko lang tanggal na sombrero. Ayan, so, ang pinamili ko lang guys, ito lang. Jacket. Joke lang. Jacket ko to. Made from the Philippines. With the Philippine flag and German flag. And with love. Ayan, so, the first thing is this one. Ito yung favorite na ng Diyosawa ko. Isana. Baka naman. Isana, men. Maganda kasi siya. Hindi nag-ano yung ano niya, yung balat niya sa ano pagka nag-shave siya. So, yan. Tsaka ano kasi to, dry clean yan or tatlong blade. Ano kaya siya. Yan ang gusto niya. Ayan. The first, and then the second is, nakita ko nakasale sa ano, Rossmann muna to guys, sa Rossmann. Nakasale sa Rossmann, ito oh, Baby Dream Extra Sensitive. Ano yan, para sa bata namin pagka ano, kasi nga, pagka ano kami, umaalis kami. Yan. So, nakasale siya. Tsaka maganda kasi may nakaganto oh. Kasi yung aking binibili dito sa Aldi, walang ganto. Yung ganun lang ba. So, ito, pagka ano ba, pagka alis-alis ba, ganyan. Sakto yan, ganyan. Tapos, yan ang pa sa Rossmann. Ano pa sa Rossmann? Yan. Ito pa sa Rossmann guys. Perfume, room spray. Ayan, room spray. Na ano niya, parang bago itong ano na to. Domol. Ayan, so. Anong to? Fresh Cotton and Lily Blossom. So, pang spray ko lang to guys sa ano din sa CR. Sa, ano namin, sa toilet namin or dito sa bahay. Pagka nagluto ako ng mga bagay na hindi mabango. At alam niyo yun. Kasi dito lang, may ikot-ikot lang yan sa bahay namin pagka ano. Kasi nga, ano lang to guys eh. Connected lang ba? Kaya pag nagluto ko sa kusina, amoy dito sa sala, amoy sa kwarto, amoy sa CR. Kasi connected. So, kung ayaw mo mga amoy, isara ang pinto ng kwarto, isara ang pinto ng CR. Sa kwarto lang pala. Sa kwarto, pag kasi sinara mo yung kwarto, ng pinto ng kwarto, hindi papasok yung amoy. Pero sa CR, papasok talaga siya. Ewan ko. So, ito pa pala guys sa Rossmann. Kasi wala pa lang ganito sa DM. Ito, yung favorite ng asawa ko guys. Parang bagong brand siya. Tesore Oriente. Ayan. Tesore and Oriente. Basta ganyan. Ayan o. Favorite to ng asawa ko. Baka naman. Charot. Ayan, favorite niya. Ang bango niya. Para siyang perfume. Kasi ang nakalagay dito is aromatic perfume deodorant. Ganon. So, ang bango niya. Gusto ko yung amoy. And then, ito na yung sa DM. Sa DM, guys, ito guys, yung aking favorite na Nivea Soft. Pang ano kasi ito, pang tawag ito, ayan na, pang mukha, gisish, pang mukha, pang face, corpor sa body, hende sa kamay. Ganyan. Hand, parang gisish, corpor, ang hirap ng aussprache, ng mag-pronounce ba, ganyan. So, yun, basta yan siya, Nivea, ganyan. How, kasi nga, ginagamit ko to sa dito, sa siko ko. Kasi, yung binili ko, di ba yung nakaganon, nakalata, nakaganyan. So, okay din yun siya. Tapos, sa siko, sa tuhod, sa puwet. Very good siya. Tapos, the next is, itong, ano, ang tawag dito? Hand cream. Ayan, hand cream ng, Neutrogena. Ayan, try natin itong Neutrogena. Kasi Nivea kami eh. Pero, ubos na kasi yung sa Nivea. So, sabi ko, try ko nga ito. Try ko lang. Ayan. Press lang naman sila ng price doon eh, sa DM. Press lang sila ng pricing ng Nivea. Kaya yun. Tapos, itong Colgate na maliit lang. Kasi pang ano nga ito, pagka-aalis kami. Kasi guys, aalis kami nitong susunod na week. Dahil na naman. Sasama namin kayo. Mag-vlog tayo. Sasama namin kayo. At naglilot ako ng sunscreen. Kasi, ubos na yung sa akin. So, ito ay Sundance, DM Sundance, 50 plus Sehuk. Ibig sabihin, high, 50 plus na ano na, tawag ito, na pang-antay, ano ba? Ayan siya. So, akala ko dati dito is, sabi ko, okay, parang nasa 3 euro plus. Yung pala, 5 euro pala to kasi naka-50. Yung 3 euro plus pala is yung 30 plus lang. Eh, dahil to 50. So, kaya pala maganda kasi ka-50 siya. Alam mo yun, pang ano ba sa sun, kahit na sobrang init. Pagka-summer talaga guys. Summer ngayon, sobrang init. Tapos, ay naku po. Wala na. Pupos na. Kailan ba ako bumili nun? Matagal din siya. Basta, pagsimula ng summer. Basta ganyan. Bumili ako sa pupos sa ilang po na rin pala yun. Matagal din siya.
Kasi lalo pagka araw-araw mo nilalagay. And then, itong ano ng bata namin, Zangel. Zangel, yung ano to guys, toothpaste ng bata namin. Ayan, ito rin. Ito kasi yung ano niya talaga. Ito talaga yung ano niya, Alverde. Ito yung kanyang pang-toothpaste. Ayun ang ano ng kanyang mother dear. Kaya ganun. Tapos, try lang ako dito guys, oh. Essence siya. Hindi siya ganun kamahal. Kasi ang mahal ng mga ano, iba. Hindi ko kaya bilhin yan. Kasi wala tayong pambili. Ang mahal ng ano. Kaya talaga ako ng pinakamura na mascara. Kasi ang tagal ko lang hindi nakagamit dito. Ang cute. Tapos ang cute pa ng lagay niya. Tingnan niyo naman. Diba? Oh. See that? It's very cutesy. Essence. Mag-focus ka. Wag tayo dyan sa ano, oh. Diba? Cutesy. Sobrang cute niya. Tapos ano kasi siya princess. Last princess. May ganyan. May heart. Tapos may sa likod. Diba? Ang cute niya. So sabi, ang nakalagay dito is curl and volume mascara. So dahil itong pilik mata ko is curl na yan talaga guys. Siguro sumama dito sa buhok ko kasi nga curl din ang buhok ko. So, yun. Kaya dito curl din siya. So sabi ko, sige try ko nga. At ito ang pinakamura. So, ayan lang naman guys. Pabili natin this. Nawala na pala. Kasi inano ko, diba? Sinum in. Ayan. Ayan lang siya guys. Ang napamili ko. So, yes. Ito. From the beginning until the end. Char. Ayan o. Yan lang. So, yes. And sa sa DM, ang nabayaran ko sa DM is 1870. Sa Rossmann, ang nabayaran ko is 762. So, yun ang mahal, diba? Ito sa DM to, ang mahal niya. Ayun. So, yes, ayun lang. Kasi kailangan naman to guys. Kailangan talaga lahat ito sa bahay. Ayan. Siya pang matagalan din. Ang pang matagalan ito. Ayan, ganun. Wala kaming maliit na toothpaste dyan. O parang meron ba? O nakalimutan ko lang. Wala. Basta ito. Kaya bumili ako ng Colgate. Ano ba? Pang alis na toothpaste. Ganun. Kasi nga kami gagala igagala namin ang aming bata dahil holiday time pa rin ang school nila. So, bago siya magsimula ng klase ulit, at least nakagala siya kasama namin. Ganun. So, yun. Ayun, sasama namin kayo guys. Of course, kasama namin kayo. Pasasama na ulit kayo ng video natin. So, maraming salamat sa patuloy na suporta at alam mo yun, palaging panonood from the start until the end ng ating video. Ayan, maraming salamat. Ayun nga. At mga hindi subscribe! So, yes. Harap tayo na makakain. Update. Anyways, nakakain na pala ako ng lunch. And, nakapagsarang na ako ng labahin at ayan na sila. Ayan, kita nyo ba? Oh. Mga puti na lang ang aking lalabahan mamaya. So, antayin ko lang yung uniform ng aking sama boss kasi puti yung suot niya ngayon. So, yun, para sabay ba? Para sabay malabahan. At yes, antay ko na din sila kasi pauwi na yun sila guys at kasama niya na yung bata namin. Ayun. So, kanina pala nanood ako ng tawag ito yung Can I Come In? Yung ano ba yun? Channel yata, yung YouTube channel yata yun. Tapos sa ganun, tapos andun si Liza Soberano. Si Liza Soberano yung nila doon. Grabe, nakakaiyak din pala, nakakaano yung niya, yung childhood niya, meron pala siyang yung mga childhood trauma, something like that. Sabi ko, grabe, naiyak ako. Pinapanood ko yung doon, habang kumakain ako, nanonood ako noon. Anyway, nagsalang muna ako ng labahin ko bago ako kumain. Tapos nakita ko nga sa YouTube yun. Tapos pinanood ko, sabi ko, grabe din pala yung pinagdaanan niya nung bata siya. Kasi ang nakikita lang natin, kasi syempre yung sikat siya, artista siya, ganyan. So, alam niyo yun, meron pala siyang mga ganun yung mga pangyayari sa buhay niya, lalo nung sobrang bata niya. Tapos, ang dami niyang mga hindi magagandang naranasan. Ganun. And yes. At break na pala sila ni Enrique Hel, ganyan. So, yeah, ganun talaga yung life natin. Ganun. Kapag kasama talaga yun siya. So, yun talaga. Ayun talaga yung hindi natin may iwasan yung change. Ganyan, yung change. Kasi yun daw yung constant. Parang ganyan. So, yes, ganun.
So, nalulungkot ako at parang nakaramdam ako ng ano sa kanya siguro nung bata siya. Pero, ayun nga, maganda yung ano, yung show na yun kasi parang, ano, ilalabas mo lahat ng mga ano mo ba, yung parang mawala lahat ng ano mo dati. Nung bata ka, kung meron kang mga ano pa, nakikimkim sa loob mo, ganyan. May ilalabas mo, ganun yung sa kanya. Ang ganda. So, yun. Kaya, yan, kaya yung sabi niya, ano daw, mga magaan na daw ngayon yung sa pakiramdam. Kasi nalabas niya na. Kumbaga, hindi. Nagkukwento naman siya noon kung ano yung buhay niya, pero hindi in detail katulad dito sa palabas na to. So, yun. At, yun lang naman. Share ko lang, guys. Ayun, panoorin niyo kung hindi niyo pa napanood. Anyways, ayun. Tapos, ayun, wala naman ako ibang gagawin ngayon, guys. Waiting lang talaga ako sa bata namin tsaka sa aking Diyos Bells. Yes, and yeah. So, dito ko end yung vlog natin, guys. And I'll update you for the, and I'll update you. Yeah, ayun. Sa masusunod natin mga vlog, ayan. So, yun. Mag-upload ako. Ilang araw ba akong walang upload? Nag-upload ako ng mga mini vlog, ganyan. Yung mga mini lang ba? Yung mga na ano ko na konting ano lang, na 5 minutes, 4 minutes, ganyan. So, yes, ayun. Tapos, yeah. Update ko kayo sa susunod nating mga ganap. And yes, dito natin to i-end tong vlog ngayon. And ayun, maraming salamat kayo sa panonood. Yes. Always smile and God bless us all. Chissy!